Tapos sa S&R kahapon, dito naman sa Island City Mall. Oh my God. Wala nang katapusan to guys. Kasi, siyempre, yung mga pangregalo namin sa mga trabahante, kailangan namin kompletuhin. Yun. Ayun. Namili pa rin kami dito sa Island City Mall. Sabi ko na nga ba, di maiwasan eh. Kasi alam mo, pag nagpapasko, yung mga kulang sa rekado mo, naiisip mo, bilhin mo ulit. Tapos kinabukasan, meron ka na naman naalala, bilhin na naman ulit. Oh my, walang katapusan. Tingnan mo. Tapos yung mga regalo ng para sa mga trabahante, di pa rin kompleto kanilang mga bigas. Hindi pa yan, kulang pa yan. Oh, ayan, let's go na. Pinakarga namin kasi mabigat guys. Ayan. Mabait naman si ano. Mabait siya. Let's go na. Tapos na naman ang araw natin. Pagod na pagod. Alam niyo, gusto ko nang magpahinga. It's already, anong oras na? Siguro meron ng 7. Mga 7 siguro. 7:30. Like that. Magsasara ito mga 9 yata. Ang supermarket. Magsasara na ng 9. Oh, let's go. Let's go. Sa orasa magsarang supermarket doy? 9? Ha? 9? Okay. 9 o'clock. Dito naman sa Island City Mall ito, bagong bukas na siya time. Ayan. Bagong bukas yan. At saka itong brow clinic. Ayan. Daming nagsi-shopping guys, sobra. Grabe, dami. Daming nagsi-shopping, yung mukha ko naman pinakita. Dito, sabi ko, ang daming tao dyan tumawid kanina. Ayan, oh, wala na tuloy. Hindi talaga, kahit man saan sa mundong ibabaw na ito ngayon, ay ang daming nagsi-shopping kasi, syempre, 2 days na lang, Christmas Eve na, kaya dami talaga. See? Nandito tayo sa Shibuya, Tokyo. Shibuya, Japan. Ayan na, oh. Tawid na. Tawid na. Ayan. Daming tao, di ba? Busy, shopping. Sarap ng pakiramdam. Tingnan yung mga tao, laging nagsasabing, ang mamahal na bilihin, ang hirap ng buhay, ang ano, ganito, ganon. Pero wag ka, panay shopping, yung mga kainan, puno-punuan, pila-pila, di ba? Di ba, parang, di na ako naniniwala sa sinasabi nilang krisis na yan. Oh? Tingnan mo naman yan, busy lang. Oh Lord, hindi makausad mga sasakyan, guys. Bumalik kasi kami at nakalimutan ang mga iba pang mga bilihin namin, pangangailangan namin. So, ayan guys, mawitnessan nyo, hindi na makausad dito, oh. Yang dito sa harapan ng PNB. Ayan. Papuntang CPG. Naku, sa CPG sigurado puno ng sasakyan. Yan ang parang doon eh. Kumbaga mabili ang Pasko. Nandito tayo sa Legarda, guys. Nandito na tayo sa Legarda. Naku, di makausad. Nandito tayo sa heart of Tagbilaran. Ayan na. Grabe traffic. Oh my God. Ayan, today is December. Sagot. 21. Oh, I know. It's 22. 22 na pala? It's 22. December 22, 2 days na lang. Christmas Eve na tayo. Kaya, busy sobra ang mga tao. Ewan ko ba, bakit kaya? Anong pagkabisihan? Why? I just wonder. Bakit ano ba yun? Ano ba ang pagkabisihan natin? Maraming pera ang mga tao. Ayun. Busy ang tao pag maraming pera. Bibigay yung mga Ayan. Kaya maganda sa pakiramdam na ganun ang nakikita natin dahil at least ang ekonomiya ay malago-lago ngayon. Ang ganda. Very nice to see.
Masarap sa feeling at masarap sa isipan natin na ang mga kapwa natin ay nagsasaya ngayong kapanahunan ng Pasko. Diba? Ayan. Ayan na si PG. Napasok din natin. Ay, at least nakausad din. Diba? Naku naman, tagal naman. Punta, ayan. Tumakbo na. Go na! Go na please! Hapon na! Okay. Ayan, nandiyan tayo sa City Hardware ngayon dito. Let us go and see anong makukuha natin dyan. Ayan. Okay. Kasi kailangan yung ano guys, yung gripo namin sa taas kailangan maglagay at saka meron akong bibilhin dyan. Secret natin yung guys. Hindi natin sasabihin. Gamit ng appliances din pala dito sa City Hardware. Andito tayo guys at nagtingin ako nitong tiles. Gusto ko yung wrap para sa banyo. Marami naman sila dito. Tag 103, ang isa 110, ganun 123 depende sa klase. At marami silang toilet, bowls, ganyan. Nandito na lahat. Nandito tayo sa mas maliit na City Hardware. Pero punta kami dun sa mas malaki kasi bibili akong panregalo. Wala dito yung hinahanap kong panregalo sa husband ko. Di ko sinasabi. Nandun sa kabila. Kaya dun tayo. Sinabihan ko na transfer tayo sa kabila. At may hahanapin din ako dito. Kailangan din niya yung ano. Gusto rin daw niya magkaroon ng ano, yung chargeable na yung ganon, yung pang screw. Yung parang baril. Tingnan ko nga. Ay, ito. Ito na yun. Ay, hindi. Hammer yan. Yung ano, meron siyang tinuro sa akin na bibilhin niya sana, di natuloy. Online. At maghanap tayo. Hanapin natin. Parang wala dito. Wala yata dito. Teka, magtanong ako. Wala yata. Lotus yun eh. Doon tayo sa kabila. Meron doon sa kabila. Konti lang pa lang dito ang display. Okay. Let's go there. Doorknobs. Ayan guys, tara na. Samahan na tayo guys. Andito naman tayo sa ICM. Duman tayo dito. Kanina pa kami hindi makausad. Grabe. Kahit saan kami pumunta ay ganito ang situation. Oh my gulay. Sa bagay, hindi na bago sa atin yan guys. Pag ganitong mga panahon ng Pasko. Ano na ngayon? 22. See? Ang dami. Hindi tayo makausad. Hintayin na lang natin. Hanggang mamaya. My God! Congested na talaga dito. Ilang oras na kami dito. Please! Umusad naman. Hindi na makakilos. May gulay naman. Dito na ako ngayon sa Island City Mall. Kukumpletuhin ko lang yung pangregalo ko sa family ko. Kaya nagkahiwalay kami ng husband ko para may kanya-kanya kaming chance na mamili ng aming surprise. Surprise kasi kaya hindi kami magkasama para hindi niya makita. At para hindi ko rin makita yung ibibigay niya sa akin. Ganon. So let's go inside. Punta tayo sa department store, right? Kasi doon sa Cebu, ang nangyari, hindi ako bumili ng ano namin, ng pangregalo. Bumili ako ng mga panghanda. Yan lang. Dito tayo. Yung mga bibigyan ko puro lalaki, kaya yung mga bibigyan ko guys ay puro mga lalaki. Tapos yung kaibigan ko na babae, pero naibili ko na siya noon sa Cebu. Yung mga girls ay meron na, walang problema. May nabili ako sa Lazada online.
Eh dito ngayon, ay yung para sa kanila. Hindi ko pa maisip kung ano. Teka, dito na lang ako. Hindi ko na ipapakita dahil baka mapanood nila makita eh. Nandito ako sa parte ng mga brief at boxer shorts. Ang boxer shorts na ubos na nila. Ubos? Na punit na yung mga binili ko noon. Kaya ngayon, palitan ko. This is the time, this is my chance to give them na boxer shorts. Bigyan ko lang sila ng tatlo. Okay tayo guys. Busy ang bawat isa. Busy, busy. Wow, Christmas Eve na, malapit. At ang daming nagsishopping. Ang gandang tignan. Ang saya. Ang daming pera ng mga tao, no? Oh, pag gift giving talaga, masisipag kaming mga Pinoy. Masisipag mamigay sa mga mahal sa buhay. Ayan. Oh, ang ganda niya, no? Ang bait niya, oh. Siya nag-asikaso sa akin. Okay, tandaan nyo pag pumunta ka niyo ng Island City Mall, siya si, ano ka? Crispy po. Ha? Crispy. Si Christy. Ang bait. Okay. At pinapakitaan ako nitong mga brief nila. Cotton ba ni Day? Cotton ba? Opo. Murag synthetic man. Kasi yung ano, yung tela niya may pagka ano, may pagka... Ayaw ko gusto ko ng ano. Today, yung palit ko niya, saan katutak ko sa katrak nga brief? What's your name, Day? Irene. Si Irene, ang bait-bait niya. Ang gaganda ng pinili niya para sa akin. Okay. Hope they will enjoy opening the gifts. Ang daming brief, magaganda. Nako, mahilig. I don't know what to buy. Na regalo. My God, ang hirap mamili ng regalo, guys. Ah, my God. And then, you know, pag ganitong Pasko, ay mahirap din mamili ng mura. Dahil mas mahal ngayon. Mas mahal ngayon ang mga bilihin. Kasi, you know, in demand. Kasi ang daming namimili. That is doon tayo sa mga pambabae. Mahala na. Kahit na ano dyan. Mga wallets. Yan, bumili rin ako ng marami yan. Mga wallets. Magandang iregalo yan. Lagyan mo lang ng 50 pesos sa loob. Okay na. Diba? Ayan. Ang daming namimili. Ito ngayon ang araw natin. At teka lang, dito tayo sa ladies department. Women's department. Where is it? At saka bibili rin ako ng ipit ng buhok. Yan pala ang kulang ko para sa akin. Dito meron. At may pangkikay din, Revlon. Tingnan natin kung may sale ang Revlon. I love Revlon. Ito lang ha. Dito may mga full cover Revlon. Tsaka ay ewan. Magtanong tayo. Mga Revlon na yan. Let us see. 25% off. Okay, 25% off. Okay ito ah. Ayan, Revlon Kiss Cloud Blotted Deep Color. Color Burst Lipstick. Okay. Wala pa ako nito. Ito na lang. Okay. Ay, tapos din ang pamili. Hey. Sabi ko tapos na pero hindi pa rin yan na kumpleto. Akala ko nga kahapon kumpleto na eh. Kulang pa rin. Tingnan nyo ang mga kainan. Porque 12 o'clock na. Ayan. Mag 2:12 pa lang pero puno na ang KFC. Ang daming kumakain guys. Grabe. Oh. So, pila na kami. Dito na kami kakain para madali. Oh, atmosphere ng Christmas guys. Look at this. Oh my God. Oh, magpicture pa daw ako. Nakikigulo kami sa maraming people. Hi everyone! Umupo ako saglit dito guys para mag-explain sa inyo sandali dahil
dun sa na-promise ko na mag-live ng Wednesday and Thursday, hindi po natupad. Like, Wednesday, yesterday, at saka Thursday today. I mean, yesterday and today. Wow, grabe ang explanation, no? Kasi po, yung bang nawala sa isip ko na yesterday is already 21 and today is 22. Ngayon, 22 na ngayon, 23, 24, 2 days na lang Christmas Eve. Sa kaisip ko ng ibang tao na mabibigyan, na ibili ko na sila ng mga regalo, yung para sa amin, ng sarili kong pamilya, ay wala pa. Kaya, ang ginawa namin kaninang lumakad na yung mga trabahante, syempre, alis sila ng 5, kami naman ang nakalubog ng mga panregalo, syempre sa mga, sa pamilya, no? Ang hirap naman yata kung di rin kami mag-celebrate. Pero yung advance na naming nabili yung para sa mga trabahante. Biro mo yan. Masyado, no? Iniisip yung iba, mga kaibigan, trabahante, mga ganyan. Pero kami, wala pa. So, namili ako ng mga ganito, hindi ko na sasabihin kung ano yung mga yan, mga panregalo na yung mga simple lang, simpleng yung parang keepsake keepsake para sa mga mahal na alam natin ay kailangan nila, na at least sabihin nila, uy, naalala ako ni mama, love talaga ako, parang gano'n. Sasabihin naman ng asawa ko, naalala ako ng asawa ko. Yung gano'n, yung yung may pahiwatig mo yung pagmamahal mo. Yun ang importante. Dahil ang Pasko, ang ibig sabihin ay panahon ng pagbibigayan at pagmamahalan. Dahil ang i-celebrate natin dyan ay si Jesus Christ. Huwag sana tayong makalimot na siya ang talagang dahilan ng ating celebration. So, iwaksi mo na yung mga hatred, mga negative dyan, ganon. Tapos, magpakasaya, tahimik lang, huwag nang magpabuto, huwag nang magpaputok. Yung paputok kasi, nakakatakot dahil nakaka-damage yan pagka may natamaan. Ang daming na-hospital yearly. Kaya, pero at least, ngayon, parang nabawasan na, hindi na katulad noon yung mga paputok na yan. Kasi pag noon, dati, mga ganitong araw, ganitong mga dates, mga 22, nag-uumpisa na yung paputok-patok dyan kung saan-saan mga corners dyan. Pero ngayon wala po ako naririnig. So, thank you Lord God. Sana ay nakapag-isip ng maayos yung mga tao dyan na magpaputok, na sana ay itabi na lang yung pambili ng paputok at ibili na lang ng pagkain kaya, no? O pangangailangan. So, thank you so much. Sana naman ang yung mga nagpa-party-party dyan ay maayos ang party-party, masaya, at sana ay matahimik masaya, at masigla at healthy ang bawat isa na datnan ng 2023. Sana ay magkaroon ang buong Pilipinas at buong mundo ng katahimikan at healthy na mundo na kung saan tayo nanirahan ay sana ay malinis, wala nang ganyang mga virus. At sana ay wala nang mga hidwaan, at sana ay maligaya ang lahat, tahimik ang lahat, at sana ay mag-TikTok na ang lahat para masaya. Pero ako hindi pa naka-TikTok. Magti-TikTok na rin ako para masaya. Okay? I promise na 2023, ang promise ko sa sarili ko na gawin kong mas masaya ang sarili ko, maging active at lalo pang strong, and lalo pang maging mabait. Okay? So, yun ang mga New Year's resolution natin na sana ay matupad. Thank you so much! I love you guys! Thank you so much! Sana huwag kayong magsawa mag-support dito sa ating channel para pagka lumago ito ay iba ang mararating ng Rich Chich channel natin. Baka tayo makatulong. Okay? Thank you so much! I love you guys! See you on the next video! Sana naman mag-comment kayo kung hindi maganda yung luto, mag-comment kayo kung mag-question, or let's do the question and answer every mag-live ako para maging bibo. Kung ano yung gusto nyong malaman sa niluluto, anong suggestions, mga ganon. Gusto kong marinig sa inyo guys. I love you guys. Talagang gusto kong marinig. Mga comments at mga ngingit-ngiti nyo, yung like lang
Ang laki ng bagay sa akin. Thank you so much. See you on the next video. Mag-live ulit tayo. Merry, Merry Christmas. Love you guys. Hi guys. Oh, andyan siya. Umabol pa. Okay. Baba. Merry Merry Christmas. Christmas. Okay. Thank you.